Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento na hindi kayang ipaliwanag ng agham o kasaysayan. Mga kwentong minsan ay tinatago, madalas ay napag-uusapan sa dilim ng gabi, mga kwento ng agimat. Hindi ito basta-basta kwento ng mga sinaunang bayani, kundi mga kasaysayan ng mga bagay na may kapangyarihang magbago ng tadhana. Pero, ano nga ba ang agimat? Ito ba'y isang simpleng alahas na may nakatagong lihim, o isang malalim na pamana ng ating mga ninuno na may kakayahang magbigay ng lakas, proteksyon, o kahit panghihikayat sa mga kasamahan? Minsan, iniisip natin na ang agimat ay isang alamat, isang bahagi ng ating kulturang matagal nang nawala. Pero, may ilan pa bang patuloy na gumagamit nito sa makabagong panahon? O baka naman, ang agimat ay isang simbolo ng ating pagnanasa sa kontrol at kapangyarihan. Ngayong, samahan niyo akong tuklasin ang mga kwento ng mga agimat na nabuhay sa ating mga alamat, at ang mga bagong kwento ng mga taong patuloy na nagsusuong ng mga misteryosong gamit upang harapin ang mga hamon ng buhay. May agimat nga bang tunay, o ang ating paniniwala lang ba ang nagbibigay nito ng kapangyarihan? Sa isang liblib na baryo, sa tabi ng kagubatan, isang batang lalaki ang ipinanganak sa isang mahabang gabi ng ulan. Siya ay pinanganak sa ilalim ng isang puno ng baliti na itinuring na sagrado ng mga tao sa kanilang bayan. Ang pangalan ng batang ito ay Piping. Ayon sa mga matatanda, ang gabing iyon ay puno ng kababalaghan. Saksi sila sa mga hindi normal na pangyayari. Mga ibong hindi matukoy ang lahi. Mga dilim na naglalakbay sa ilalim ng buwan. At mga alingaw-ngaw na nagmumula sa kalikasan. Pinaniniwalaan ng mga tao na ang batang si Piping ay may espesyal na misyon sa mundong ibabaw. Lumaki si Piping sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang lolo, si Mang Juan, na isang matandang mang-uukit ng kahoy at may malalim na kaalaman tungkol sa mga agimat at kababalaghan. Hindi nagtagal, napansin ng mga tao sa baryo ang kakaibang lakas at tapang ni Piping. Hindi siya natatakot sa mga bagay na nakakatakot sa iba at hindi siya madaling mawalan ng pag-asa. Subalit, hindi lamang lakas at tapang ang kanyang taglay, maisa pa siyang lihim, isang agimat na ipinasa sa kanya ng kanyang lolo, isang piraso ng kahoy na inukit sa anyo ng isang espada, may misteryosong ekspresyon. Ang agimat nito ay may kapangyarihang magbigay proteksyon sa mga pinapahirapan, magbigay lakas laban sa mga masasamang loob, at magtaboy ng mga aswang at nilalang ng dilim. Ngunit, hindi ito madaling gamitin. Kinakailangan ng taimtim na hangarin at purong puso upang magtagumpay sa mga laban. At ang unang pagsubok ni Piping ay malapit nang dumating. Isang araw, dumating sa baryo ang isang grupo ng mga magnanakaw. Nakatagpo sila ng pagkakataon habang ang mga tao ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang mga magnanakaw ay lihim na sumugod sa bayan at nagsimulang mag-ani ng mga pananim at mang-agaw ng mga gamit mula sa mga bahay ng mga tao. Walang lumaban sa kanila, kaya't ang mga tao ay nanatiling nakatago sa kanilang mga tahanan. Nagdarasal at umaasa na ang kanilang mga buhay at ari-arian ay hindi masisira. Si Piping na nasa gilid ng kagubatan at nag-iisa ay naramdaman ang masamang hangin
na dumaan sa paligid. Nakita niya ang mga magnanakaw ay parang mga anino na dumadaan at nagiging sanhi ng takot sa mga tao. Tumakbo siya papunta sa baryo at nang makarating, nakita niya iniiwasan ng mga tao ang mga magnanakaw. Natatakot na maging biktima. Wala silang magawa, kaya nagsimula na siyang magtulungan sa kanyang bayan. Habang binabaybay niya ang makitid na kalsada, isang aswang ang lumitaw sa harap niya. May pakpak ito na parang ibon at mga mata na naglalabas ng matinding galit. Ang mga paa nito ay nakalapad at ang katawan ay natatakpan ng makapal na balahibo. Alam ni Piping na hindi ordinaryo ang nilalang na ito, kaya inihanda niya ang kanyang agimat. "Sumuko ka, aswang!" sabi ni Piping habang hawak ang agimat. Ang espadang kahoy ay kumikislap ng dilaw na liwanag. "Huwag mong subukang mangaagaw ng buhay sa mga inosente!" Nagising sa galit ang aswang at lumapit ng mabilis kay Piping. Ngunit bago pa man ito makalapit, ipinakita ni Piping ang tunay na lakas ng kanyang agimat. Ang espadang hawak niya ay naging matalim at nagniningning, at sa isang matalim na galaw, tinaga niya ang aswang. Ang nilalang ay sumigaw ng malakas at ang katawan nito ay naglaho sa hangin, nagiging abo at nawawala sa paningin. Ang mga tao sa baryo ay nagulat at natakot. Ngunit nagpasalamat kay Piping. Tinulungan niya silang labanan ang mga magnanakaw at mga aswang na patuloy na nananakop sa kanilang bayan. Dahil dito, nagtagumpay si Piping sa unang laban niya bilang tagapagtanggol ng bayan. Ngunit alam niya na ang laban ay hindi pa tapos. Matapos ang unang tagumpay ni Piping laban sa aswang sa kanilang baryo, naging kilala siya bilang tagapagtanggol ng mga tao. Ngunit sa kabila ng mga papuri, alam ni Piping na hindi pa tapos ang laban. Ang mga magnanakaw at mang-aapi ay patuloy na naghasik ng lagim sa paligid. Hindi siya pwedeng magpahinga hanggat hindi natatapos ang kanilang masasamang plano. Isang araw, isang panganib ang lumabas sa kanilang baryo. Ang mga magnanakaw ay nagsimula ng magsagawa ng malupit na pang-aapi sa mga mahirap na pamilya. Isang grupo ng mga mayayaman at makapangyarihang tao na tinatawag nilang ang puwersa ang nag-utos sa mga magnanakaw na pahirapan ang mga tao at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ang kanilang layunin ay gawing mas makapangyarihan at mas mayaman ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagsasamantala sa mga walang kalaban-laban. Isang araw, habang si Piping ay naglalakad sa kagubatan, nakatagpo siya ng isang batang babae, si Lina, na tumatakbo at umiiyak. "Piping, tulungan mo kami. Ang mga magnanakaw ay kinuha ang mga hayop namin at sinaktan ang aking ama." Umiiyak na sabi ng bata. Nagmadali si Piping at sumama kay Lina patungo sa kanilang baryo. Pagdating nila, nakita nila ang isang masaklap na tanawin. Ang mga magnanakaw ay abala sa pagnanakaw ng mga gamit at hayop mula sa mga tahanan ng mga mahirap. Si Mang Juan, ang lolo ni Piping, ay nakatali at pinapalo ng mga magnanakaw, at sa paligid ng kanyang bahay, ang mga kababaihan at mga bata ay nagtatago sa takot.
Pinipilit nila kaming magbayad ng mataas na halaga para sa proteksyon. Ngunit wala kaming magawa. Kung hindi kami mabibigay, hindi na kami titigilan, sabi ni Mang Juan habang pinipigilan ang sakit. Hindi na nakapaghintay si Piping. Hawak ang kanyang agimat, naglakad siya patungo sa grupo ng mga magnanakaw. "Huwag niyo silang mahirapan!" sigaw ni Piping. "Kung may katarungan, ito ang panahon para patunayan ninyo." Agad na tumigil ang mga magnanakaw. Nagulat sa tapang ni Piping. Ang kanilang leader, isang matangkad at malupit na lalaki na tinatawag nilang General Esteban, ay nagtawag ng pansin. "Tingnan ninyo ito! Isang batang biyani na walang takot! Akala mo ba kaya mong labanan kami?" sabi ni General Esteban, sabay ngisi na puno ng pang-aasar. Ngunit hindi natakot si Piping. Ang agimat na hawak niya ay kumikislap ng maliwanag na liwanag, nagbigay ng tapang sa kanyang puso. "Ang pagnanakaw at pang-aapi ay hindi tama," sabi ni Piping ng matatag. "Hindi ninyo pwedeng gawing magkaiba ang kahulugan ng hustisya at kapangyarihan." Sa isang iglap, humarap si Piping kay General Esteban at sinugod ang mga magnanakaw. Ang espadang hawak niya ay nagniningning sa ilalim ng araw, parang kidlat na humahati sa hangin. Ang mga magnanakaw, kahit malalaki at armado, ay nagmistulang magtakbuhan sa takot. Subalit, si General Esteban, ang pinamakalakas sa kanila, ay hindi nagpasindak. Si General Esteban ay sumugod kay Piping at naglabas ng isang matalim na itak. Ang dalawang kalaban ay naglaban. Ang kanilang mga armas ay sumalpok at ang mga tunog ng laban ay umabot sa buong baryo. Ang mga tao ay nanonood, hindi makapaniwala sa tapang ni Piping laban kay General Esteban. Ngunit sa bawat galaw, ang agimat ni Piping ay nagbigay sa kanya ng mas malakas na lakas. Sa huling laban, habang ang mga magnanakaw ay abala sa pagtakas, si Piping ay nakatagpo ng pagkakataon. Isang mabilis na galaw ng espada at nataga niya si General Esteban sa braso, na nagdulot ng malalakas na sigaw mula sa lider ng mga magnanakaw. Wala nang naglakas ang loob na lubaban pa. "Magpasalamat kayo, mga magnanakaw," sabi ni Piping. "Hindi ko kayo pinatay, ngunit huwag ninyong kalimutan ang inyong ginugol na buhay sa kasamaan. Magsisi kayo at iwan ninyo ang mga tao sa kapayapaan." Ang mga magnanakaw ay nagtakbuhan at hindi na muling nagbalik sa baryo. Ang mga tao ay nagpasalamat kay Piping na muling nagtagumpay sa labanang ito. Ngunit ang araw na yun ay nag-iwan ng aral na tumagos sa bawat isa. Ang katarungan ay hindi batay sa lakas ng kamay, kundi sa tapang ng puso. Matapos ang tagumpay ni Piping laban kay General Esteban at ang kanyang magnanakaw, ang buhay sa baryo ay muling naging tahimik. Ngunit sa kabila ng mga tagumpay, patuloy na bumabagabag sa isipan ni Piping ang mga nangyaring kaganapan. Ang mga magnanakaw ay hindi basta-basta at tila mahigit pang nakatago sa kanilang mga gawain. Bakit nga ba nila pinagtulungan ang mga mahirap at paano sila nauugnay sa mga aswang na tinutukoy ng mga matatanda sa baryo? Isang gabi, habang nag-iisa si Piping sa kanyang kubo,
isang matandang mang-uukit ng kahoy ang dumaan at nagbigay ng babala. Piping, sabi niya, huwag mong kalimutan ang mga nilalang na hindi nakikita ng mata. Ang mga aswang ay may alyado sa mga magnanakaw at mang-aapi, at ang kanilang layunin ay higit pa sa material na yaman. Hindi tinanggap ni Piping ang babala ng basta-basta. Kinuha niya ang kanyang agimat at lumabas patungo sa kagubatan. Naglalakbay upang tuklasin kung ano ang mga lihim na nagkukubli sa dilim. Alam niya ang laban na ito ay hindi lamang laban sa mga magnanakaw, kundi laban din sa mga nilalang mula sa ibang mundo. Habang naglalakad siya sa kagubatan, nakaramdam siya ng kakaibang presensya sa isang malalim na bahagi ng kagubatan. Isang matandang bahay ang nakita niya, nakatago sa ilalim ng mga matataas na puno. Hindi pa siya nakarating sa lugar na yun, kaya nagdesisyon siyang magsiyasat. Habang papalapit siya, bulungan mula sa loob at ang mga boses ay tila nag-uusap ukol sa isang lihim na plano. Si Piping Agimat ay masyadong malakas. Kailangan nating magplano ng mabuti. Isang busis na malalim at mabagsik ang narinig niya mula sa loob. Isang iglap ng takot ang bumalot kay Piping, ngunit hindi siya umatras. Nagpatuloy siya at sinubukang makinig ng mas mabuti mula sa mga boses sa loob. Natuklasan niya ang mga magnanakaw at ang mga aswang ay nagsanib puwersa upang maghasik ng kaguluhan sa mga baryo sa paligid. Ang mga magnanakaw ay ginagamit ang mga aswang upang manghimasok sa mga tahanan ng mga tao at maghasik ng takot upang madali nilang makuha ang kanilang mga ari-arian. Ang ating mga plano ay magsimula sa sunod na buwan, sinabi ng isang pambusis. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin mapapaalis ang mga tao sa kanilang mga tahanan at tinatanggal ang kanilang mga buhay. Naisip ni Piping na ang kanyang mga kalaban ay hindi pa tapos. Kung ang mga aswang at ang magnanakaw ay nagtutulungan, mas magiging mahirap para sa kanya ang tapusin ang kanilang mga masasamang plano. Pero alam niya, hindi siya pwedeng magpatalo. Lalaban siya para sa mga inosente at hindi siya titigil hanggat hindi niya matutukoy kung paano patumbahin ang mga ito. Habang nag-iisip siya ng plano, isang malakas na tunog ang biglang sumabog mula sa likuran. Isang matangkad at malupit na aswang na may pakpak at matalim na pangil ang naglabas mula sa madilim sa kagubatan. Si Aswang Hilda, ang pinakamalupit na nilalang sa kagubatan, ay lumabas, humarap kay Piping. Alam ko kung ano ang plano mo, Piping! Sabi ni Aswang Hilda, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim. Hindi mo kami kayang talunin. Ang aming hukbo ay malakas at ang agimat mo ay hindi sapat upang kami pigilan. Ngunit hindi natakot si Piping. Hinawakan niya ang kanyang agimat at nagsimula itong kumislap ng maliwanag. Hindi mo ako matatalo, Aswang Hilda, sabi niya ng matapang. Habang may liwanag ng katarungan sa aking puso, walang aswang o magnanakaw na makakipigil sa akin. Isang mabagsik na laban ang sumiklab sa kagubatan. Si Piping ay mabilis at matalim ang galaw. Hawak ang kanyang espada na parang kidlat na humahati sa hangin.
si Aswang Hilda sa kabila ng kanyang kalakihan at lakas ay nahihirapan sa mabilis at pag-atake ni Piping. Ang kanilang laban ay dumating sa isang matinding pagsabog ng enerhiya na tumama sa lupa at nagpaliyab ng mga puno sa paligid. Sa kabila ng takot, nagpatuloy si Piping sa paglaban. Ang kanyang agimat ay nagbigay sa kanya ng lakas na higit pa sa ordinaryo. Sa isang mabilis na galaw, tinaga ni Piping si Aswang Hilda sa kanyang pakpak at katawan na nagdulot ng isang malakas na sigaw mula sa nilalang. Ang mga aswang na nakatago sa paligid ang nagsimulang magtago at umatras mula sa takot. Ngunit bago tuluyang maglaho, iniwan ni Aswang Hilda ang isang babala. Hindi pa tapos ang laban, Piping! Ito'y simula pa lamang! Habang ang gabi ay bumabalot sa kagubatan, naiwan si Piping na nag-iisip ng malalim. Alam niya, ang kanyang laban ay magpapatuloy at marami pa siyang haharaping panganib. Ngunit, ang tapang at agimat na kanyang taglay ay magbibigay daan para tapusin ang kanyang misyon at mapanatili ang kapayapaan sa kanyang bayan. Matapos ang matinding laban kay Aswang Hilda, nagpatuloy si Piping Agimat sa kanyang misyon na protektahan ang kanyang baryo at sugpuin ang mga aswang, magnanakaw at mang-aapi. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, isang malalim na katanungan ang hindi pa rin naiwan ng kanyang isipan. Saan nagmumula ang lakas ng mga aswang at magnanakaw na ito? Isang gabi, habang naglalakad sa gilid ng kagubatan, natagpuan ni Piping ang isang misteryosong lumang aklat na nakalubog sa ilalim ng mga damo. Hindi ito ordinaryong aklat. Ang mga pahina nito ay naglalaman ng sinaunang mga simbolo at mahika. Ang aklat ay tila tinatawag siya, kaya hindi siya nagdalawang isip at binuklat ito. Sa unang pahina ng aklat, may isang kwento ng isang malupit na hari na pinamunuan ang isang madilim na kaharian. Isang lugar na matagal na nakatago sa mundo ng tao. Sa kanyang paghahanap ng kapangyarihan, pumasok siya sa pakikisalamuha sa mga aswang at iba pang masasamang nilalang, gamit ang kanilang kapangyarihan upang mapanatili ang kanyang kontrol at takot sa kanyang kaharian. Itinaguyod niya ang isang lihim na alyansa sa mga magnanakaw at aswang gamit ang isang sinaunang agimat upang maging malakas at hindi matatakot. Ang hari na ito ay kilala bilang si Haring Alon at ayon sa aklat, ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa isang mahiwagang bato na tinatawag na Bato ng Dilim. Ang batong ito ay may kakayahang magbigay ng walang hanggang lakas at kontrol sa sinumang magtataglay nito. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang Bato ng Dilim ay nawawala at si Haring Alon ay naglaho rin. Ngunit ang kanyang mga tagasunod, ang mga aswang at magnanakaw, ay patuloy na nagtatago sa dilim. Habang binabasa ni Piping ang aklat, isang malupit na boses ang narinig mula sa madilim na kagubatan. Piping Agimat, ang iyong misyon ay hindi magtatagumpay. Wika ng boses na tila galing sa malalim na kaluluwa ng kagubatan. Ang bato ng dilim ay muling ibabalik at sa pagkakataong yun, wala nang makakapigil sa amin. Ang busis ay nagmula kay Kalila, ang pinuno ng mga aswang na tinuturing na pinakapangyarihan sa kanilang lahi. Siya ay may kakayahang magbago ng anyo at magtago sa likod ng kanyang lihim
na pagkakalinlanlan. Pinangunahan niya ang mga aswang at magnanakaw sa kanilang madilim na layunin. At sa kanyang mga mata, si Piping ay isang malaking balakid sa kanilang tagumpay. Kung nais mong pigilan kami, Piping, dagdag pa ni Kalila, hanapin mo ang bato ng dilim at tignan mo kung magtatagumpay ka. Ngunit tandaan mo, ang maghahanap ng bato ay nangangahulugan papasok ka sa aming kaharian at doon wala kang kaligtasan. Nagulat si Piping, ngunit hindi siya tinatablan ng takot. Alam niya ang mga aswang at magnanakaw ay hindi titigil hanggat hindi nila makukuha ang kanilang layunin. Nagdesisyon siya na tuklasin ang madilim na kaharian ng mga aswang at magnanakaw upang matiyak na hindi mangyayari ang kanilang masamang plano. Sa gabing yun, kumuha si Piping ng isang espesyal na kagamitan, ang kanyang agimat at ang kanyang espada. Pinili niyang humingi ng tulong sa isang matandang mang-uukit ng kahoy na kilala sa buong baryo sa paggawa ng mga mahika na kagamitan. Ang mang-uukit nito, si Mang Rogelio, ay isang matandang albularyo na may kaalaman sa mga lihim ng agimat at mahika. Ang bato ng dilim, Piping, ay isang malupit na sandata, wika ni Mang Rogelio habang ipinakita ang isang sinaunang pangil na gawa sa kahoy. Kung nais mong harapin ang mga aswang at mga magnanakaw, kailangan mong maglakbay sa ilalim ng dilim, kung saan wala ni isang mga tao ang makikita. Kailangan mong gamitin ang iyong agimat upang makapunta sa kaharian ng mga aswang. Ngunit mag-ingat ka, Piping. Ang landas na tatahakin mo ay puno ng mga pagsubok at panganib. Sa gabing yun, naglakbay si Piping patungo sa madilim na kagubatan. Ang bawat hakbang ay tila mas mabigat at ang hangin ay puno ng malamig na presensya ng mga nilalang mula sa ibang mundo. Ngunit ang lakas ng kanyang agimat at ang mga aral na natutunan mula kay Mang Rogelio ay naging gabay niya. Habang papalapit siya sa sentro ng kagubatan, nagsimulang magbago ang paligid. Ang mga puno ay nagmistulang mga anino at ang dilim ay tila sumasakal sa lahat ng liwanag. Narinig niya ang mga huni ng mga ibon na hindi pangkaraniwan at mga yabag na hindi matukoy kung saan nagmumula. Sa dulo ng kagubatan, natagpuan ni Piping ang isang lihim na pintuan na naridala sa isang madilim na kuweba, ang puok kung saan tinatago ang bato ng dilim. Bago siya makapasok, isang pader ng malupit na enerhiya ang pumigil sa kanya at sa isang kisap mata, lumabas si Kalila mula sa dilim. Piping agimat, hindi mo kayang pasukin ang lugar na to, wika niya. Ang kanyang mga mata ay naglalagalab ng galit. Ito ang aming kaharian at sa loob nito kami ang may kapangyarihan. Ngunit hindi natatakot si Piping. Hindi ako titigil, Kalila, sagot niya. Ang katarungan ay magtatagumpay at hindi mo ako matatalo. Matapos matuklasan ni Piping ang pintuan patungo sa madilim na kuweba, nakita niya si Kalila na naglalakad mula sa dilim. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng galit. Piping agimat, sabi ni Kalila. Ang kanyang boses ay puno ng kasamaan. Hindi mo kayang kadlangin kami. Ang bato ng dilim ay magbibigay sa akin ng walang katapusang lakas.
at biglang sumugod si Kalila. "Ito ang katapusan mo, Piping!" sabi ni Kalila. Ang kanyang boses ay puno ng kasamaan. "Walang makakapigil sa akin ngayon. Ang bato ng dilim ay magbibigay sa akin ng walang katapusang lakas, at ikaw ay mawawala sa mga kasaysayan ng mga buhay na tadhana." Ngunit hindi natakot si Piping. Mabilis niyang inalis ang kanyang agimat mula sa kanyang katawan at itinaas ito upang ipakita ang katotohanan ng lakas. "Hindi mo ako matatalo, Kalila," matapang na sagot ni Piping. "Ang agimat na ito ay mula pa sa ating mga ninuno. Hindi mo kayang sagupin ang kapangyarihang ipinagkaloob nila sa akin." Isang malupit na halakhak ni Kalila. Ngunit bago pa siya magpatuloy, bigla niyang naramdaman ang isang malakas na sigaw sa ilalim ng lupa. Ang buong kuweba ay yumanig at ang mga anino ay nagsimulang magbago. Nagiging mga nilalang na may kakaibang hugis, tila mga nilalang ng dilim na nagtatago sa ilalim ng lupa. Habang ang mga nilalang ng dilim ay sumugod kay Piping, mabilis niyang inihanda ang kanyang agimat. Gumamit siya ng isang makapangyarihang sigaw, isang tawag sa mga espiritu ng kabutihan na nagbigay lakas sa kanya. Ang mga nilalang dilim ay tumigil at nagulat dahil nakita nila ang liwanag na umaabot mula kay Piping, at binigyan ng pag-asa ang lahat ng mga nilalang ng liwanag sa paligid. Si Kalila na nakatingin sa labanan ay hindi makapaniwala sa lakas ng agimat ni Piping. "Hindi ko kayang patumbahin siya," ang sabi ni Kalila, habang ang kanyang mga mata ay naglagablab ng puot. "Kailangan kong gamitin ang buong lakas ng bato na dilim." Habang pinapalakas ni Kalila ang bato ng dilim, nagbago ang anyo ng kanyang katawan at naging mas malakas. Tila may dalang bagyong makapangyarihan. Si Piping, subalit, ay handa na. Alam niya hindi madali ang labanan, ngunit ipinagpatuloy niya ang laban gamit ang kanyang tapang at agimat. Sa isang matinding sagupaan, ang lakas ni Kalila at ang liwanag ng agimat ni Piping ay nagsanib sa isang magkasunod na pagsabog. Ang kagubatan ay naging saksi sa isang labanan ng mga Diyos at nilalang na may malasakit sa kanilang mundo. Sa huli, si Piping na may tapang at malasakit sa mga inapi ay nagtagumpay. Habang si Kalila ay nawawala sa dilim, binalikan ni Piping ang kanyang misyon. Alam niyang ito ang simula pa lamang ng isang mas matinding laban. Ngunit sa kanyang tagumpay, nagsimula siyang maglakbay muli, handang harapin ang anumang pagsubok at mga kasamaan na maghahangad ng kaguluhan. Matapos ang tagumpay, si Piping Agimat ay nagpatuloy sa kanyang misyon upang labanan ang mga kasamaan. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, may mga aninong nagbabalik sa kanyang alaala. Mga kalaban na hindi na mawawala at mga aswang na patuloy na nagtatago sa dilim. Alam niyang ang tunay na kalaban ay hindi lamang ang mga magnanakaw at mga nilalang ng dilim, kundi pati na rin ang mga pusong itim na matagal nang matatag sa kanilang mga layunin. Sa kanyang paglalakbay, natagpuan ni Piping ang isang batang babae na naglalakad sa kagubatan, na tinatangay ng hangin ang kanyang mahahabang buhok. "Anong nangyari sa iyo, anak?" tanong ni Piping habang ipinagpabaliban ang kanyang lakad upang matulungan ang batang babae. "Naghanap kami ng tulong, Mang Piping. Ngunit," sagot ng batang babae, ang kanyang mga mata
ay puno ng takot. Ang aming mga magulang ay tinangay ng mga magnanakaw at aswang. Sila'y napasok sa isang malupit na kasunduan at wala nang makakatulong sa amin. Pinagmasdan ni Piping ang batang babae at nakaramdam siya ng matinding lungkot at galit. Hindi na bago sa kanya ang mga kwento ng mga taong nagiging biktima ng mga kalupitan ng mga magnanakaw at aswang. Ngunit ngayon, mas matinding pagsubok ang kanyang haharapin. Habang tinutulungan ni Piping ang batang babae, dumaong sa isang malalim na kabundukan kung saan nagsimula ang pinagmulan ng mga kasamaan, ang lugar na tinatawag na Tirahan ng Pait. Dito nanirahan ang mga pinuno ng mga magnanakaw na pinamumunuan ni Malakas at ang kanilang mga alalay ng mga aswang. Ang lugar ay tila isang malupit na palasyo na puno ng dilim at takot. Ang mga tao ay hindi makalapit sa lugar na ito dahil sa mga kasamang nilalang na nagbabantay. Nang makarating si Piping sa Tirahan ng Pait, nakatagpo siya ng isang misteryosong matandang babae, si Aling Sita. Ang matandang babae ay may malalim na kaalaman sa mga nilalang ng dilim at mga pangkat ng magnanakaw. Piping, sabi ni Aling Sita, may isang lihim na hindi mo pa natutuklasan. Ang mga magnanakaw na ito ay hindi basta-basta. Sila ay may pinapalakas ng isang malupit na pakikitungo sa mga aswang na may layuning sakupin ang buong mundo ng mga tao. Kung ganun, paano ko sila matatalo? Tanong ni Piping. Ang agimat mo, Piping, ay may higit pang lihim. May isang bagay na wala kang alam. At ito ay ang susi upang matalo ang mga magnanakaw at aswang. Subalit, para makuha ito, kailangan mong dumaan sa pinakamalupit na pagsubok. Kailangan mong pumunta sa ilalim ng lupa, sa pinakamadilim na bahagi ng Tirahan ng Pait. Paliwanag ni Aling Sita. Tinanggap ni Piping ang hamon. Pagkatapos ng ilang araw na paghahanda, siya ay bumaba sa isang madilim na kuweba sa ilalim ng Tirahan ng Pait. Sa ilalim ng lupa, naroroon ang isang dambuhalang nilalang, si Balasik, ang Diyos ng mga aswang at mga magnanakaw. Si Balasik ay may kasanduan sa mga pinakamalaking kalaban ni Piping at siya ang nagbigay ng lakas at kapangyarihan sa mga kasamahan nitong aswang. Habang si Piping ay dumaan sa madilim na pasilyo ng kuweba, naramdaman niya ang bawat hakbang ay nagpapalakas ng tensyon sa paligid. Ngunit sa kabila ng takot at pag-aalinlangan, patuloy niyang nilabanan ang mga pagsubok ng dilim. Nang makarating niya ang pusod ng kuweba, hinarap niya si Balasik na may malupit na ngiti sa kanyang mukha. Piping agimat, sinabi ni Balasik, ang iyong agimat ay walang laban sa aking lakas. Magsimula ka ng magsisi at hayaan mong ang iyong mga pangarap ay matupok. Si Piping ay hindi natakot. Itinaas niya ang kanyang espada at ang agimat sa kanyang dibdib ay nagningning ng may malupit na liwanag. Hindi ko kayang magpatalo sa iyong kasamaan, Balasik. Ang mga tao ay may kakayahang magtagumpay at sa kanilang puso natatagpuan nila ang tunay na lakas. Nagsimula ang isang matinding laban sa pagitan ni Piping at Balasik. Sa bawat hampas ng espada ni Piping, ang mga nilalang ng dilim ay nagsimulang maglaho. Ang lakas ng agimat
ay unti-unting napakalakas na tinataboy ang lahat ng nilalang ng dilim mula sa kuweba. Sa wakas, ang dakilang Diyos ng mga aswang at magnanakaw ay natalo. Ngunit bago tuluyang maglaho si Balasik, sinabi niya, "Ang laban na ito ay hindi pa tapos, Piping. Marami pang darating na hamon. Ang tunay na laban ay hindi sa iyo, kundi sa mga aninong walang hanggan." Matapos ang matinding laban kay Balasik, ang Diyos ng mga aswang, nagbalik si Piping Agimat sa bayan ng Pagsilang. Ngunit kahit na siya ay nakamit ng tagumpay laban sa pinakamalupit na kalaban, alam niya hindi ito ang katapusan ng kanyang misyon. Ang mga anino ni Balasik ay patuloy na nagmamasid at mas marami pang nilalang mula sa dilim ang maghahanap ng pagkakataon upang pabagsakin siya at ang mga isinusenting tao. Habang ang bayan ay nagsimulang muling mag-aisa, si Piping ay nakaramdam ng kakaibang presensya sa paligid. Parang may mga mata na nakatingin sa kanya mula sa mga madidilim na sulok ng kagubatan at kabundukan. Alam niya ang mga aswang at magnanakaw ay naghihintay ng tamang panahon upang muling maghasik. Hindi siya maaring magpahinga. Isang gabi, habang nag-iisa si Piping sa kanyang tahanan, may isang matandang mang-uukit ng kahoy na dumaan sa kanyang bahay. Ang matanda ay may hawak na isang malakristal na pang-ukit, at sa bawat hakbang niya, ang mga mata ni Piping ay sumunod sa galaw. "Piping," sinabi ng matanda sa isang malumay na tinig, "ang mga anino ay muling nabuhay at ang mga magnanakaw ay nagbabalik. Hindi pa tapos ang laban." Naglakbay si Piping kasama ang matanda patungo sa isang malayong kabundukan kung saan ang mga anino ng mga aswang at magnanakaw ay nagtatago. Ayon sa matanda, isang lihim na kuweba ang nagtataglay ng kapangyarihan ng mga nilalang ng dilim. Ang kuweba ay tinatawag na hawak ng anino. Sa loob nito, ang mga pinakapangyarihang aswang at mga pinuno ng mga magnanakaw ay nagtitipon upang magplano ng kanilang mga susunod na hakbang. Dumating sila sa kuweba at doon nakita nila ang mga nilalang na nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Sa gitna ng mga batong tadtad ng lumang ekspresyon, isang makapangyarihang nilalang, si Angron, ang lider ng mga magnanakaw, ang lumabas mula sa dilim. Ang Angron ay isang dambuhalang nilalang na may balat na parang bato at mata na parang nagliliyab na alitaptap. "Piping Agimat," ang kanyang tinig ay parang umaabot sa bawat sulok ng kuweba. "Ang iyong laban ay wala ng saysay. Ang anino ng kasamaan ay mas malakas kaysa iyong Agimat. Wala kang kakayahang talunin kami." Ngunit hindi natakot si Piping. "Ang iyong mga anino ay hindi kayang patagilid ang liwanag ng katotohanan at kabutihan," sagot ni Piping, na hawak ang kanyang makapangyarihang espada. "Hindi ako magpapatalo. Hindi ako titigil hanggang ang lahat ng mga tao ay makatagpo ng kapayapaan." Nagpasiglab ang laban sa loob ng kuweba. Si Angron at ang kanyang mga alalay, mga aswang at magnanakaw ay sumugod kay Piping. Ngunit ang kanyang agimat ay kumikislap ng maliwanag. Ang bawat hampas ng kanyang espada ay naglalabas ng mga alon ng enerhiya na sumisira sa mga nilalang ng dilim. Sa bawat hakbang, natutulungan siya ng agimat
upang iwasan ang mga atake ng mga kalaban. Habang ang labanan ay tumatagal, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap. Ang matanda na naging gabay ni Piping ay biglang nagbago. Ang kanyang hitsura ay nagbago at naging isa ring aswang. "Hindi mo alam, Piping!" Ang matanda ay tumawa ng malakas. "Ako si Lupus, ang pinuno ng mga aswang na pinagpalit ang kaluluwa upang makamtan ang higit pang kapangyarihan. Lahat ng iyong pinaghirapan ay mawawala sa isang iglap." Mabilis na nagsimula ang matinding labanan sa pagitan ni Piping at ni Lupus. Ang matanda ay may kasamang mga aswang na may kakayahang magbago ng anyo. At ang bawat aswang na humarap kay Piping ay nagsanib sa matinding puwersa upang talunin siya. Subalit, ang katapangan ni Piping ay hindi nagpatinag. Isang malakas na sigaw ang binitawan ni Piping habang itinaas ang kanyang espada. "Hindi ako susuko sa inyo!" Bigla na lamang isang maliwanag na liwanag ang pumutok mula sa kanyang agimat at sa isang iglap ang mga nilalang ng dilim ay napawi. Si Lupus, ang matandang aswang, ay napaluhod sa harap ni Piping. "Hindi ko na kayang lumaban pa!" Humikbi itong sinasabi. "Ang iyong kasamaan ay hindi magtatagal," sagot ni Piping. "Ngunit hindi ako magtatagumpay kung hindi ko tutulungan ang bawat isa. Ang ating kalaban ay hindi ang isa't isa, kundi ang kasamaan na magbabalik ng magbabalik." Matapos ang matagumpay na laban ni Piping Agimat laban kay Lupus at sa kanyang mga alalay, nagpatuloy ang kanyang paglalakbay upang tiyakin ang kaligtasan ng kanyang bayan. Ngunit alam niya hindi magiging madali ang landas na tatahakin. Ang mga aswang at magnanakaw ay patuloy na nagsusumpa ng paghihiganti. Isang araw, sa isang tahimik na baryo, nakatagpo si Piping ng isang matandang manggagamot na nagangalang Mang Karyo. Ang matanda ay may mga kwento ng kababalaghan at misteryo na hindi kayang ipaliwanag ng nakarami. Isang gabing makulimlim, pinuntahan ni Piping si Mang Karyo upang humingi ng payo at gabay sa mga susunod na kanyang hakbang. "Pinipilit ko na ang lahat na makakaya ko," sabi ni Piping. "Ngunit alam ko may mas malalim na lihim na humadlang sa ating kaligtasan. May mga pwersa pa na hindi ko pa kayang talunin." Pinag-isipan ni Mang Karyo ang mga sinasabi ni Piping at nagpakita ng kakaibang alo ng enerhiya sa kanyang mga kamay. "Piping," sabi ng matanda, "ang laban mo ay hindi lamang laban ng lakas. Ang agimat mo ay may lihim na kapangyarihan. Isang kapangyarihan na hindi mo pa lubos na mauunawaan. Kung nais mong matalo ang mga pinuno ng dilim, kailangan mong matutunan ang tunay na kahulugan ng iyong agimat." Dahil sa mga salitang ito, nagpasya si Piping na sundan ang matanda sa isang liblib na lugar sa kabundukan, kung saan ang mga pinagmulan ng mga magicians at mga manggagamot ay matatagpuan. Isang malaking templo ang matatagpuan doon at ang mga monghe ay nagtataglay ng mahika ay magsisilbing mga tagapagturo kay Piping. Pagdating nila sa templo, ipinakita ni Mang Karyo kay Piping ang mga sinaunang kasulatan at mga libro na naglalaman ng mga lihim na kapangyarihan. "Dito, Piping, matutunan mo kung paano gamitin ang agimat.
hindi lamang bilang isang sandata ng digmaan, kundi bilang isang gabay sa pag-unawa ng mga kalikasan ng mundo, ang mga espiritu, likas na puwersa at mga kasamaan. Sa mga susunod na linggo, ipinagpatuloy ni Piping ang kanyang pagsasanay sa templo. Dito niya natutunan ang mas malalim na kahulugan ng agimat. Hindi lang ito isang armas, kundi isang koneksyon sa kalikasan, sa espiritu at sa mga ninuno. Ang bawat hakbang ng kanyang pagsasanay ay nagbukas ng mas maraming lihim. At unti-unti niyang natutunan kung paano magamit ang kanyang kapangyarihan upang protektahan ang mga inosente at mapigilan ang kasamaan mula sa pagkalat. Habang ipinagpatuloy ang kanyang pagsasanay, isang pangitain ang dumating kay Piping sa pamamagitan ng isang masilayan niyang diwata. Piping! Ang tinig ng diwata ay umabot sa kanyang isipan. Ang tunay na kaaway ay hindi lamang ang mga aswang o magnanakaw. Ang pinakamalaking banta ay ang kalungkutan at takot sa puso ng mga tao. Kung ang mga tao ay mawalan ng pag-asa, hindi mo magagampanan ang iyong misyon. Ang mensahe na yun ay nagbigay ng bagong pananaw kay Piping. Upang tunay na mapagtagumpayan ang kasamaan, kailangan niyang magtulungan ang bawat isa at palaganapin ang pag-asa at tapang sa kanyang mga kababayan. Pagkatapos ng ilang linggo, nagsimula nang magbalik sa pagsilang si Piping. Ngayon ay mas matatag at mas handa sa mga matinding pagsubok na naghihintay. Ngunit habang siya ay naglalakad pa uwi, isang kakaibang pakiramdam ang bumangon sa kanya. Parang may presensya sa paligid na nagsasabing may mas malupit na kalaban at nag-aabang. At isang gabi, habang siya ay naglalakad sa kagubatan, malapit sa bayan, narinig ni Piping ang isang malalim na tinig na nagmumula sa dilim. Hindi ka pa ba handa, Piping? Ang tinig ay malupit at mabagsik. Kami ay babalik at hindi mo kami kayang talunin. Doon niya nararamdaman na ang pinakamalupit na pagsubok ay nagsisimula pa lamang. Ngunit wala nang atrasan si Piping. Ang kanyang agimat ay nagniningning na mas maliwanag kaysa kailanman at handa na siyang lumaban sa madilim na pwersa ng kasamaan. Habang ang buwan ay mataas sa kalangitan, muling bumalik sa bayan si Piping Agimat. Ngayon ay mas matibay at mas handa sa anumang pagsubok. Ngunit sa kanyang pagbabalik, hindi siya nakaramdam ng ginhawa. Isang malalim na katahimikan ang bumalot sa buong paligid. Ang mga kababayan ni Piping ay abala sa kani-kanilang gawain, ngunit may isang hindi maipaliwanag na takot na gumugol sa kanilang mga mata. Ngunit hindi na muling magpapahuli si Piping. Alam niya ang oras ng pinakamalupit na labanan ay malapit nang dumating. Habang naglalakad siya patungo sa kanyang tahanan, isang matalim na tinig mula sa dilim ang bumangon mula sa kanyang mga alaala. Piping, handa ka na bang talunin kami? Ang tinig ay nagmumula kay Tumuloy, ang pinakamalupit na pinuno ng mga aswang, na matagal nang nagmamasid kay Piping. Isang nilalang ng kadiliman, mas malakas at mas mapanira kaysa sinuman. Noong una, iniisip ni Piping na si Tumuloy ay isang alamat lamang, isang kwento ng matanda upang takutin ang mga bata. Ngunit sa pagkakataong ito,
Napagtanto niya ang mga kwentong yun ay hindi lamang kathang isip, tumuloy ay tunay, at ang kanyang mga alagad ay handang magsimula ng malupit na digmaan upang pabagsakin si Piping. Dahil dito, nagdesisyon si Piping na magtungo sa kabundukan kung saan matatagpuan ang lihim na templo ng mga matandang mang-aagimat. Doon, matutuklasan niya ang mga huling piraso ng karunungan na makatutulong upang talunin ang aswang na si Tumuloy. Nais ni Piping na matutunan ang pinakamatinding kapangyarihan na itinatago ng kanyang agimat. Habang patuloy ang kanyang paglalakbay, naramdaman ni Piping ang mga pwersang naglalakbay sa hangin, mga anino na nagsusulputan mula sa mga puno at mga bundok. Alam niya hindi madali ang laban at ang mga pwersa ng dilim ay patuloy na sumusubok na hadlangan siya. Ang mga alon ng hangin ay nagdadala ng mga pagbulong, mga tinig ng mga espiritu na naghihirap at ang mga kwentong matagal nang nalimutan. Dumating siya sa templo ng mga mang-aagimat at ipinagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Sinubok ng matandang mang-aagimat, si Mang Karyo, ang lakas ni Piping. Pinaghirapan niyang pag-alabin ang mga lihim ng agimat upang magamit ito sa pinakamataas na antas. Nagkaroon siya ng bagong pag-unawa sa kahalagahan ng kapayapaan, ang koneksyon ng kalikasan at ang halaga ng pagkakaisa sa mga tao. Binigyan siya ni Mang Karyo ng isang mahiwagang pampatibay, isang amulet na kayang magtaglay ng liwanag upang labanan ang pinabulan ng kadiliman. Sa kanyang pagbabalik sa bayan, nagkaroon ng malaking pagtitipon ang mga mamamayan. Ipinahayag ni Piping ang kanyang natutunan at tinulungan ang bawat isa upang mapalakas ang kanilang mga puso laban sa takot. Ang mga kababayan ni Piping ay nagsanib puwersa upang ipakita sa mga aswang na hindi sila magpapatalo. Nagsimula silang magtatag ng mga panangga, mga talisman at mga proteksyon sa bawat sulok ng bayan. Ang mga alagad ni Tumuloy ay hindi nagtagal at nagsimula sa kanilang pagsalakay. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa dilim. Ang kanilang mga pangil ay umaabot sa madilim na hangin. Ngunit hindi natakot si Piping at ang mga kababayan niya. Sa kabila ng takot na naramdaman nila, nagtipon sila ng lakas at nagsimula ng kanilang laban. Dahil sa mga natutunan niyang aral, ginamit ni Piping ang kanyang agimat upang mapalakas ang kanyang mga kaalyado. Sa isang matinding labanan sa gabi, na puno ng liwanag ang buong bayan ng pagsilang. Ang mga aswang ay nagsimulang magtago. Ang kanilang madilim na kapangyarihan ay unti-unting nawawala dahil sa liwanag ng agimat ni Piping. Habang ang labanan ay tumitindi, nagpakita si Tumuloy sa harap ni Piping, mas malakas, mas mabagsik, at puno ng puot. "Hindi mo kami kayang talunin, Piping!" Ang sigaw ni Tumuloy habang ang kanyang katawan ay lumalaki at nagiging isang higanting nilalang. Hindi natakot si Piping. Ang kanyang agimat ay kumikislap ng mas maliwanag. Nagsanib ang lakas ng kanyang mga kababayan at ang kanilang pag-asa ay nagsanib sa kanya. Sa huling laban, gumamit si Piping ng kanyang natutunang kapangyarihan upang gawing liwanag ang kanyang espada at pinanagot si Tumuloy sa mga kasalanang idinudulot niya sa buong bayan. Sa huli, natalo nila si Tumuloy at ang mga alagad nito ay nagsimulang maglaho sa dilim. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, alam ni Piping na ang laban ay hindi pa tapos.
Ang mga aswang ay patuloy na manghahasik ng lagim at ang kanyang misyon ay hindi natatapos sa isang tagumpay lamang. Matapos ang matinding laban sa mga aswang na pinangunahan ni Tumuloy, natapos rin ang unang kabanata ng pagsubok ni Piping Agimat. Ngunit alam niya, hindi pa ito ang katapusan ng lahat. Habang ang bayan ng Pagsilang ay muling bumangon at nagsimulang magtulungan upang magtayo ng mga bagong bahay, si Piping ay patuloy na nag-iisip ng mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan. Ang mga aswang ni Tumuloy ay natalo, ngunit ang kanilang mga kasamaan ay hindi pa rin mawawala. Ang mga magnanakaw at mang-aapi ay nagtatago sa dilim, ay patuloy na napapalaganap ng takot at pagkawasak sa iba pang mga bayan sa paligid. Bawat sulok ng rehiyon ay may alingaw-ngaw ng kasamaan at si Piping ay walang ibang layunin kundi tapusin ang lahat ng ito. Ngunit ang mga alintuntunin ng Agimat ay nagsabi, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa pamamagitan ng paglipol ng kasamaan, kundi sa pagbuo ng liwanag sa kabila ng dilim. Alam ni Piping na hindi lamang sa labanang pisikal matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Isang malalim na aral ang nagsasabi na upang matalo ang kasamaan, kailangang magsimula ito sa bawat isa, sa kanilang puso at isipan. Isang araw, habang naglalakbay siya patungo sa isang bayan sa Hilaga, nakatagpo si Piping ng isang kabataang babae na may hawak na isang sinaunang aklat. Nagpakilala siyang si Malaya, isang batang mang-aagimat mula sa isang puok na matagal nang nakalimutan ng mga tao. Sinabi ni Malaya na ang kanyang misyon ay maghanap ng mga mang-aagimat na tulad ni Piping upang muling buhayin ang mga sinaunang alituntunin at kapangyarihan ng kabutihan. Ang tunay na laban ay hindi lamang laban sa mga kaaway, Piping. Wika ni Malaya. Ang laban na ito ay laban sa ating mga sarili, sa ating mga takot, sa ating mga kahinaan. Tanging kapag tayo'y nagkaisa sa ating lakas at pagmamahal, makakamtan natin ang tunay na kapayapaan. Sa mga salitang yun, naisipan ni Piping na ang kanyang paglalakbay ay higit pa sa isang laban sa dilim. Ang tunay na pagsubok ay nasa loob sa kung paano niya magagamit ang kanyang agimat at ang kanyang natutunan upang magdala ng liwanag sa mga tao. Ipinasa niya kay Malaya ang mga aral ng kabayanihan, ngunit sinabi niya ang susunod na hakbang ay hindi ang labanan ang mga aswang, kundi ipalaganap ang mga aral ng kabutihan sa buong bayan. Bumalik sila sa bayan ng Pagsilang at nagtulungan sila upang magtayo ng mga paaralan ng agimat, mga sentro ng healing at mga puok ng pagkakaisa para sa lahat ng tao. Ang bayan ay nagsimula ng isang bagong simula, hindi lamang sa pamamagitan ng lakas ng armas, kundi sa pamamagitan ng lakas ng loob at pagkakaisa. Isang gabi, habang nakatayo si Piping sa tuktok ng bundok, ang buong bayan ng Pagsilang ay makikita mula sa malayo. Ang ilaw ng mga bahay at ang mga bituin sa kalangitan ay nagsilbing gabay sa bawat isa. Sa likod ng bawat bahay, sa ilalim ng bawat puno, sa loob ng bawat puso, ang mga tao ng Pagsilang ay nagsimula ng bagong paglalakbay. Ay hindi lamang laban sa mga aswang, kundi laban sa lahat ng puwersa ng dilim na sumisira sa kanilang mundo. Sinabi ni Piping sa kanyang sarili,
Ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa dami ng mga kaaway sa ating natatalo, kundi sa dami ng mga buhay na ating napapalakas. Minsan, ang mga halimaw ay hindi ang mga nilalang sa kwento, kundi ang mga taong nasa ating paligid, nagkukubli sa isang anyong hindi mo inaasahan. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, maaari kayong mag-comment sa baba, or ipadala ang inyong mga kwentong matagal na ninyong tinatago. Maraming salamat sa pagsuporta.